Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. This is me again, Albert. So for today guys, ang pag-uusapan natin about sa pamamaga, pamumula at pagkakaroon ng sugat sa ari ng isang lalaki. O ano nga ba ang mga sintomas nito? So andiyan na 'yung pangangati, di ba? So 'yung nangangati nating uh, ari at sensitive nating part uh, ng ating katawan. So, kung yan ang pag-uusapan natin ngayon, kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin YouTube channel, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated at lagi nyong subaybaya ng aking mga susunod pang vlogs or mga tips about sa ating kalusugan, about sa ating uh, uh, sensitibong usapin. So, subscribe and like. So, watch this, guys. Hi, guys. This is again, Albert. So, for today, guys, ang pag-uusapan natin is about sa pangangati at pamamaga at pamumula ng ari ng isang lalaki. So dahil merong nagtanong sa akin, merong nag-comment, so ito na inalam ko na guys kung bakit nga ba nangangati at namamaga ang isang ari ng lalaki. So ano nga ba ang mga kadahilanan kung bakit namamaga? So ito yung mga kasagutan at mga katanungan niyo guys. So nga, maaring yan ay tinatawag na balanitis. Yan ay pangati, ay tinatawag na balanitis. Ito ay isang uri ng infeksyon. So ito ay isang uri ng infeksyon na naapektuhan ang ulo ng ari ng lalaki. So kapag nagkaroon uh, kapag nagkaroon nito ay mapapansin mamula-mula mamula-mula ang ulo ng ari ng may kasamang uh, pamamaga at pananakit at mahabdi at pangangati. So ang balanitis ay maaari ring isa sa mga uh, sintomas ng Sexual Transmitted Disease o STD or STD ngunit na ngunit hindi naman ito ngunit hindi naman sa lahat ng pagkakataon kung ito ay STD ay maaaring may iba pang uh, ipinapakita nga sintomas ang ari tulad ng pagkakaroon ng tulo, pagkirot habang umiihi o pagkakaroon ng butlig-butlig. So, ang balanitis ay mayroong uh, tatlong pangunahing mga uri. Kabilang dito ang mga sumusunod. Uh, balanitis, karaniwang naapektuhan ito ay ang mga middle age at matatandang lalaki na hindi pa natutuli. So, sir ah uh, ang tinatawag dito ay sir cinite. Sir cinite balanitis. Ito ay ang pagkakaroon ng infeksyon sa ulo ng ari dahil sa reactive o arthritis. Subukod so, sa pagka, bukod sa pangkaraniwang uh, pamumula ng ulo ng ari na mapapansin din na tila may circle sa paligid, so tila may circle sa paligid ang tinatawag na circinate, circinate o hugis bilog, so hugis bilog na mala sing so mala sing ang are, di ba? sam ah uh, mala ang are, so doon makikita mo doon yung ano, circumstance, di ba na tinatawag? so Kirat app uh, na uh, tinatawag na Kira to and Balanitis. Ito ay isang uh, madalang na kondisyon na nakakaapekto. si so, ito ay madalang na ito ay madalang na kondisyon na na, na mat, uh, tawag <laughs> ito, madalang na nararanasan ng isang mga ng nams, ng sangkalalakihan gaya ng matatanda ng uh, uh, katulad ng matatanda na, na natuli so, katulad ng matatanda na natuli uh, ori ito ay mapapansin uh, makaliskis so mapapansin makaliskis ang ulo ng ari ng lalaki so mapapansin mong makaliskis inarito ay makaliskis ang ulo ng ari na tila may butlig-butlig. So, tila may butleg-butleg ito, guys. Kapag kasi matanda ka na natuli. So, mga sanhi. So, pagkakaipo ng mga bakteria or pagkakaipo ng mikrobyo tulad ng uh, virus, o fungi sa ulo ng ari. So, pagkairita. So, yan, pagkairita ng balat. Dahil sa paggamit ng matatapang na sabon, bango o lubricant na tinatawag at iba pa. So, hindi wastong paglinis ng ari, pagsusuot ng masisikip na brief, pagkakaroon ng mga ng mga sakit sa balat tulad ng eczema o so uh psoriasis, uh, tinatawag na psoriasis pagkakaroon ng sexual transmitted disease o STD. So yan po yung mga sanhi kung bakit po nangangati at namamaga ang ari ng lalaki. So ano nga ba ang mga sintomas? Mga sintomas ay pamumula ng ulo ng ari o iba pang mga bahagi o iba pang mga bahagi nito. So pamamaga ng ari, pangangati ng ari, pangangati ng ari, pananakit o paghahapdi o paghapdi ng balat ng ari, pagsusugat ng ari, lalo na kung kinakamot. So, kailangan iwasan yung kamutin. Kailangan iwasan yung kamutin, di ba? Kasi magsusugat po talaga. So, pagka, pagkakaroon ng uh, mahabang amoy or Mabahong amoy. So, pagkakaroon ng mabahong amoy ng ari. And then, pagkakaroon ng discharge sa balat ng ari ng lalaki. So, ang dapat natin gawin ay mag-ingat po tayo. So, ano nga ba ang pwede natin gawin upang maiwasan at gumaling ang ating ari? So, maisasuggest ko sa inyo guys, kung ako sa inyo, ang mas mabisa talaga, ay magpakulo kayo ng mayabas or dahon ng bayabas. So, lagyan nyo ito ng salt. And then, kapag kumulo na at nag, ano na yung katas ng bayabas, ay siya nyo siyang ipapanghugas. And then, iwasan mo magsabun ng matatapang sa ating uh, katawan kapag mayroong sugat. So, mas makakabuti na safeguard mo ang yung gamitin. So, depende kung uh, sa hindi kayo allergy na sabon. So, kailangan talaga linisin bago mat, uh, pagising sa umaga and then sa gabi. So, kailangan yung linisin. So, mas makakabuti na ipanglinis e, nyo ay dahon ng payabas na pinakulo nyo na may asin. So, yan po talaga ang mas magisa. Thank you for watching, guys, and don't forget to subscribe and hit the bell notification para like update and updated. Please subscribe and like and hit the bell. So taposin na natin kasi masyado lang mahaba. Thank you for watching, guys.